Isang mapagpalang araw po sa inyo, Kuya Bari, at sa lahat ng inyong mga taga-subaybay. Napakarami na po ang aking naririnig na mga kwento sa inyong YouTube channel, kaya naisipan ko na rin po na magbahagi ng aking kwento. Sana po ay mapansin ninyo ang aking liham. Kuya Bari, tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Jaime. At kasalukuyang nakatira po ako dito sa Bicol dahil nakapag-asawa po ako ng isang Bicolana. Kuya Bari, nangyari po ang aking karanasan noong binata pa lang po ako sa probinsya namin sa Aklan. Marami po kaming magkakapatid. 100 po, Kuya Bari, kaya hirap na hirap po ang aking mga magulang na mapag-aral kami at mapakain ng 3 beses sa isang araw. Madalas po kaming sumala sa pagkain at kadalasan ay kamote o kung hindi naman po ay kamuting kahoy o gabi ang aming pagkain 1 beses sa isang araw. At minsan po ay natutulog kami na tubig lamang ang laman ng aming mga sikmura. Nakagisnan na po namin na ang trabaho ni nanay at tatay ay mag-uuma o iyong nagtatanim ng mga mais, kamote, gabi at mga kakao. At kung walang itinatanim ay nagbubunot naman sila ng mga damo at nagbubungkal lamang ng lupa upang mapagtaniman. Ngunit hindi po sa amin ang lupa at ang mga pananim dahil binabayaran lang po ang aking mga magulang sa maghapon nilang pagtatrabaho sa umahan. Taong 1980 po ay napakaliit ng ibinabayad ng may-ari ng lupa. Nakakatanggap lang po sina nanay at tatay ng tig 30 pesos para sa maghapon nilang pag-uuma. At ang halagang iyon po ay mas lalong kulang sa amin dahil sa dami naming magkakapatid. Kung mabait lang po sana, Kuya Bari, ang may-ari ng umahan ay hindi naman kami magugutuman kung ipapautang lang niya ang kanyang mga pananim na mais upang aming igiling at gawing bigas. Ngunit napakasungit po ng mag-asawang may-ari ng pataniman kaya hindi rin kami makautang sa kanila kahit na pagkain lamang. Sa sobrang kahirapan po namin ng mga panahong iyon ay ang 3 kapatid na lang namin ang nakapag-aral. Kami pong 9 na magkakapatid ay pumasok rin sa pag-uuma upang makatulong sa aming mga magulang. Kuya Bari, napakahirap po ang mag-uma sa umpisa, ngunit nasanay na rin kami. At sa pag-uuma naming iyon ay biglang nagbago ang buhay ng aking panganay na kapatid na si Manoy Jose. Pagbabagong hindi gugustuhin ng kahit sinong miyembro ng aming pamilya. Siya po ang panganay sa aming magkakapatid at ako naman po ang panlima. Ako ang madalas nakasakasama ni Manoy Jose dahil ako lang ang kasundo niya sa aming magkakapatid. Hanggang sa umahan ay kami pa rin ang laging magkapartner sa pagtatanim. Isang araw, habang nagbubungkal kami ng lupa upang taniman, ay nakakita si Manoy Jose ng isang maliit na libreta na kulay itim. Tinamaan ito ng kanyang gamit na piko kaya kusa itong umibabaw sa lupa. Dali-dali itong idinampot ni Manoy Jose at ipinagpag nito ang lupa na dumikit sa libreta. Pagkatapos ay binuklat niya ito. Sa unang pahina pa lamang ay nangilabot na ako, Kuya Bari. May nakalarawan po kasi na isang bungo na nasa gitna ng isang tatsulok o iyong tinatawag na pyramid. Manoy, huwag mo nang basahin yan. Baka kusang inilibing yan upang matahimik na ang may-ari. Ang saway ko sa aking kuya na waring walang narinig sa aking mga sinabi. Patuloy lang sa pagbuklat si Manoy Jose
at binabasa niya ng pahapyaw ang bawat pahina at bubuklatin na naman ang mga sumunod na mga pahina. Manoy, tungkol ba saan ang nakasulat dyan? Muli kong tanong sa kanya. Hindi pa rin niya ako sinagot, Kuya Bari, kahit makailang beses na ako nagtatanong sa kanya. Huminto lamang siya sa pagbabasa at dali-dali niyang isinuksok sa bulsa ng kanyang short ang itim na libreta nang papalapit na sa amin ang may-ari ng umahan na si Mang Benito. Hoy, ano na naman pinagkukumpulan ninyong dalawa dito? Abay, binabayaran ko kayo para mag-uma, hindi para magkwentuhan. Singhal nito sa amin habang nakapamewang. Pasensya na po, Mang Benito. Medyo nahilo lang po si Manoy Jose kaya tinanong ko po siya kung ayos lang po ang kanyang pakiramdam. Nanginginig na pagsisinungaling ko sa may-ari, Kuya Bari, upang wala na siyang gaanong itanong pa at iwas gulo na rin. Ano? Kung nahihilo ka, abay umuwi ka na sa inyo at matulog maghapon. Ang pag-uuyam na sagot sa amin ni Mang Benito. Kuya Bari, hindi na lang kami kumibo dahil wala rin namang kaming magagawa dahil sila ang may-ari ng lupa na aming pinag-uumahan at upang wag nang magkagulo pa. Noong matapos kaming makapaghapunan ay nakita ko sa aming bakuran si Manoy Jose na binabasa na naman ang libretang itim na kanyang napulot sa umahan. Halos hindi na niya namalayan na umupo na ako sa kanyang tabi. Manoy, pinapasa mo na naman yan. Itapon mo na kaya yan dahil baka makabuang yan. Ngunit sa halip po na pakinggan ako ni Manoy ay pinagtawanan lamang niya ako. Naku ba naman, Jaime? Nagpapapaniwala ka ba naman sa mga kwento nila na makakabuang ito? Aayusin mo lang ang pagtatahas sa librong ito para maging epektibo. Ano ka ba? Sa sinabing iyon ni Manoy Jose ay para akong kinilabutan, Kuya Bari. Totoo po na marami nang nabaliw sa pagtatahas ng mga ganitong babasahin para lang daw maging epektibo ang isang mutya. O Jaime, tingnan mo. Nakasulat dito na kung matutupad ko ang 2 tahas dito ay ako na ang tagapangalaga ng 3 mutya. Ang masaya nitong wika habang patuloy sa kanyang pagbabasa. Ano? Mutya? Anong mutya naman yan, Manoy? Natatawa kong tanong sa kanya habang napapailing dahil sa totoo lang po, Kuya Bari, ay hindi ako naniniwala sa sinasabi ng aking Manoy Jose. Eto nga makinig ka muna. Una ang mutya ng 12 pares. Kung ako na ang mag-aalaga nito, hindi na ako tatabla ng bala o kahit na anong patalim pa. At eto ang pinakagusto ko, Jaime, ang 2 mutya na ito. Ang mutya ng dagat para marami akong mahuling isda at yayaman ako kung sa karagatan ako maghahanap buhay. At itong mutya naman ng kidlat. Alam mo ba, kung hawak ko ang mutya ng kidlat ay magiging apoy na ako. Ano? Hindi nga. Paano ka magiging apoy? Ano yun, magic? Ang naiirita kong tanong sa aking kapatid. Joke lang. Di ka naman mabiro eh. Hindi ako tatabla ng kidlat kapag ako na ang nag-aalaga ng mutya ng kidlat. O di ba? Masyado na akong makapangyarihan kapag ako na ang tagapangalaga ng 3 mutyang ito. Pagyayabang na tinuran ni Manoy sa akin. Bakit ka pa magtatahas? Ang mga mutya ay may mga taglay ng agimat. Pinipili na lang nila kung sino ang gusto nilang pagbigyan, diba? Ang naiinis kong sagot kay Manoy Jose. Oo nga, pero ang libretang ito ang magtuturo sa akin upang maging tagapangalaga ng 3 mutya. Kumbaga, ako ang mag-aalaga at susundin nila dahil natupad ko ang tahas na maging tagapangalaga nila. Ganun yun. Kaya nga may tahas upang subukan kung matibay ba ako bilang isang tagapangalaga. Doon masusukat
kung kaya ko ba silang protektahan. Ang mahabang paliwanag niya sa akin. May ganun ba? Mas makapangyarihan pa ang mutya sa'yo eh. Natatawa kong sagot. Hoy, huwag kang ang pilosopo. Kaya nga may taas upang mabigyan din ako ng agimat mula sa kanila. Kaya dapat matupad ko ang tahas. Naiinis na rin sagot ng aking kuya sa akin. Hindi na ako nakipagtalo pa, Kuya Bari. Sa nakikita ko po ay sarado na ang isip ni Manoy Jose upang mapigilan pa siya. Ayon kay Manoy Jose, dalawa ang gagawin niyang pagtatahas upang maging tagapangalaga ng mga mutya. At gagawin po niya ito simula sa kabilugan ng buwan ng sunod-sunod. Ang unang tahas ay ang pagdadasal niya sa sementeryo ng 12:00 ng hating gabi sa loob ng 7 gabi. At ang pangalawang pagtatahas naman ay gagawin niya sa tabi ng dagat ng 12:00 rin ng hating gabi sa loob din ng 7 gabi. Ang pagtatahas po ay salitang Bisaya, Kuya Bari, na ang ibig sabihin ay ritual. Kailangan daw po na magawa ang tahas upang magkabisa ang mga mutya na iyong hawak ayon sa mga matatanda dito sa aming probinsya. Ang unang tahas po ni Manoy Jose ay ang magdasal sa sementeryo ng 7 hating gabi. Noong narinig ko ito ay kinilabutan po talaga ako. Kahit po lalaki ako ay takot na takot ako sa sementeryo, Kuya Bari. Kahit nga makipaglibing lang kung may namatay kaming kamag-anak o kapitbahay ay hindi po talaga ako nakikipaglibing. Iba po talaga ang pakiramdam ko kapag nakakakita na ako ng mga nicho sa paligid. Ngunit ang buong akala ko po ay hindi na itutuloy ni Manoy Jose ang pagtatahas sa sementeryo. Ngunit pinanindigan niya ang kanyang sinabi. Noong dumating nga ang kabilugan ng buwan, ay gumayak na si Manoy. 9:00 pa lang ng gabi ay nakabihis na siya at may pasipol-sipol pa habang inaayos ang kanyang mga kakailanganin sa pagtatahas. Manoy, nagpaalam ka na ba kina nanay at tatay na pupunta ka ngayon sa sementeryo? Muli kong usisa sa kanya. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Shhh! Huwag maingay! Yan wag na wag mong gagawin, ha. Huwag mong sasabihin sa kanila ang napulot kong libretang itim at ang gagawin kong pagtatahas. Malalaman na lang nila at ako na mismo ang magsasabi sa kanila kapag ako na ang tagapangalaga ng 3 mutya na nakasulat dito. Basta, manahimik ka muna. Ang huling bilin sa akin ni Manoy habang palabas na ito ng aming pintuan. Hindi na po napansin ng aking mga magulang at mga kapatid ang pag-alis ni Manoy Jose dahil matapos kumain ng hapunan ay maagang natulog ang mga tao sa bahay namin dahil na rin siguro sa pagod sa pag-uuma sa buong maghapon. 12:00 ng hating gabi ang oras ng pagtatahas ng aking kuya, kaya umalis siya ng mas maaga dahil ang sementeryo sa amin ay nasa dulong bahagi pa ng aming baryo at maglalakad lamang siya dahil wala nang masasakyan kung 10 oras na po ng hating gabi dito sa aming lugar. Nang mga oras na iyon, Kuya Bari, hindi ako nakatulog. Kinakabahan talaga ako sa gagawin ng aking kuya at kinakabahan din ako sa kanyang pagtungo sa sementeryo ng 10 oras ng gabi. Pabiling-biling ako sa higaan hanggang sa sumapit na ang 3:00 ng madaling araw. Nakahinga lang ako ng maluwag nang marinig ko
na nagkakahula na ang aming mga aso at narinig ko na ang boses ni Manoy Jose. Noong makapasok na siya sa bahay ay inusisa ko siya tungkol sa pagtatahas niya sa loob ng sementeryo. Ngumiti lang siya at sinabing ayos lang naman daw. Nagpatuloy ang pagtatahas ni Manoy Jose sa sementeryo hanggang sa sumapit ang ikapitong gabi niya dito. Sa ikapitong gabi ng pagtatahas ay doon ko napansin na tila may kakaiba na kay Manoy Jose. Maaga kasi akong nagising ng araw na iyon. Pagkalabas ko ng silid, nakita ko si Manoy sa loob ng aming bakuran. Lubhang malalim ang iniisip ni Manoy ng mga oras na iyong Kuya Bari dahil hindi niya namalayan na naroon ako. Nagulat na lang siya nang tinapi ko siya sa balikat. Manoy, nandito ka na pala. Kamusta ang pagtataas mo sa sementeryo? Bilib din ako sa iyo, Manoy, natapos mo yung 7 gabi. Ang kaswal kong tanong sa kanya habang umupo ako sa kanyang tabi. Ako, maraming kaluluwa. Napakarami nila. Mga nakakadena. Ang biglang sagot sa akin ni Manoy Jose na aking ikinagulat naman. Ha? Anong maraming kaluluwa? Ang naguguluhan kong tanong sa kanya. Basta, marami sila. Mga nakakadena. Umiiyak sila, Jaime. Gusto nila akong isama at ikadena. Ang muling sagot sa akin ni Manoy Jose. Nang marinig ko iyon ay biglang gumapang ang kilabot sa aking katawan, Kuya Bari. Parang naging ibang tao na si Manoy Jose. Nakatingin lang ito sa kawalan at kitang-kita ko ang kanyang mga kamay na nanginginig. Manoy, okay ka lang ba? Gusto mo pumasok ka muna sa loob ng bahay at huwag ka na munang pumasok sa umahan? Hindi naman sumagot si Manoy Jose. Bagkus ay tumayo ito at nagtungo sa gilid ng aming bahay upang kunin ang mga gamit niya sa pag-uuma. Ni hindi niya ako nagawang tawagin. Para siyang wala sa sariling naglakad palabas ng aming bakuran. Hindi ko malaman ang aking gagawin ng mga oras na iyon, Kuya Bari. Para akong nagsisisi kung bakit hindi ko ipinaalam sa aking mga magulang ang tungkol sa libretang itim na hawak-hawak niya. Nagsisisi ako na hindi ko siya pinigilan. Basta, iba't ibang emosyon talaga ang aking nararamdaman ng mga oras na iyon, Kuya Bari. Pagdating sa umahan, ay naabutan ko na si Manoy Jose na nagtatanim. Lumapit ako sa kanya at binati siya, ngunit waring wala siyang naririnig. Tuloy-tuloy lang siya sa pagtatanim at hindi siya nagpapahinga. Noong sumapit ang hapon, dali-dali siyang umalis. Tinawag ko pa siya ngunit hindi niya pa rin ako pinapansin. Umuwi na lang ako ng bahay na mag-isa at nagbabaka sakali na maabutan ko siya sa bahay. Ngunit wala siya at nakalis na raw ang sabi sa akin ng aming bunsong kapatid. Naisip ko na sa tabing dagat ang tungo ni Manoy Jose dahil alam kong unang araw pa lang niya sa pagtatahas sa tabing dagat. Ngunit napakaaga pa upang magtahas siya. 6:00 pa lamang ng gabi. Ang alam ko ay 12:00 pa ng hating gabi ang kanyang pagtatahas. Napagdesisyonan ko, Kuya Bari, na sundan si Manoy sa tabing dagat dahil sa matinding pag-aalala. Sa mga ikinikilos niya sa umahan ay alam kong may mali na. Ngunit bigo akong makita siya sa tabing dagat, Kuya Bari. Makailang beses akong nag-ikot-ikot sa dalampasigan kahit madilim na ang paligid. Ngunit hindi ko siya nakita kaya nagpasya na lang akong umuwi. Habang lumalalim ang gabi ay hindi na naman ako makatulog. Naiisip kong ano na kaya ang nangyayari kay Manoy Jose.
Ayoko kasi na tuluyan siyang mapahamak sa ginawa niyang pagtatahas, lalo na nga at may binabanggit na siyang mga kaluluwa na nagpapatayo talaga sa aking mga balahibo. Ngunit iniisip ko rin na kung sasabihin ko na sa aking mga magulang ang lahat ay tiyak magagalit sa akin si Manoy. Kilala ko siya kung papaano magalit ang aking kuya, kaya nga lahat ng aking mga kapatid ay sumusunod sa kanya at ayoko rin na magalit siya sa akin. Sa sobrang pag-iisip, hindi ko po namalayan na nakatulog na pala ako, Kuya Bari. Hindi ko na alam kung ilang oras na akong nakatulog dahil nagising na lang ako na merong ingay sa aming kusina at nagkakagulo ang aking mga kapatid at magulang. Noong lumabas ako, naroon na silang lahat at naghihintay na maisalin ang iba't ibang klase ng ulam sa aming mga pinggan. Takang-taka ako, Kuya Bari, dahil napakarami ng lutong ulam na isa-isang binubuksan ng aking nanay. At nandoon din si Manoy Jose na masayang nakatingin sa aking mga kapatid habang nag-uumpisa ng kumain. "Oh, gising ka na pala. Halika na at sumabay ka na sa aming kumain," ang sabi ni tatay na tuwang-tuwa. "Uy, ang daming pagkain ah. Saan galing yan, Nay?" tanong ko habang kumukuha ng aking pinggan. Sasagot na sana si nanay pero inunahan siya ni Manoy Jose. "Bigay sa akin ng mga kaluluwa," ang sagot ni Manoy Jose. Biglang nagkatinginan ang lahat kay Manoy Jose. Lahat ay napatigil sa kanilang pagkain. Maging ako ay nagulat sa kanyang sinabi. "Uy, biro lang. Kayo naman hindi na kayo mabiro." Ang sagot ni Manoy Jose. Hindi ko alam kung saan nakuha ni Manoy Jose ang ipinambili niya sa mga masasarap na ulam na iyon. Gustuhin ko mang tanungin pa ay hindi ko na lang itinuloy dahil baka hindi rin naman siya magsabi sa akin ng totoo. Isang malaking palaisipan sa akin ang lahat, Kuya Bari. Noong nakarang araw ay tulala si Manoy at parang wala sa sarili. At biglang ang saya-saya naman niya noong umaga na magdala siya ng maraming ulam. Matapos kumain ay umalis na kaming lahat upang mag-uma. Sumabay naman sa amin si Manoy Jose. Ngunit habang nagtatanim kami ay nag-iba na naman ang kanyang ikinikilos. Bumubulong siya madalas at parang may kinakausap na hindi ko naman nakikita. Ang akala ko nga ay ako lang ang kanyang kinakausap, ngunit hindi pala. At paminsan-minsan ay kumukumpas ang kanyang mga kamay na parang may itinuturo sa gitna ng kagubatan na malapit sa lugar na aming pinag-uumahan. Inobserbahan ko lang siya, Kuya Bari, ngunit iba na ang pakiramdam ko habang tinitingnan ko si Manoy. Nagpatuloy ang kanyang pagtatahas sa tabing dagat at natapos naman niya ang 7 gabi. Dala ng aking kuryosidad ay nagtanong na naman ako sa kanya upang alamin kung ayos pa ba siya. Ngunit nagulat na lang ako sa kanyang sinabi nang lumapit ako sa kanya. Natutuwa sa akin ang may-ari ng mga mutya. Sabi nila, bibigyan daw nila ako ng sarili kong bahay sa palasyo kapag naisali na sa akin ang pangangalaga sa mga mutya. Kinilabutan ako sa kanyang mga sinabi, Kuya Bari, kaya kinausap ko na siya ng masinsinan. "Manoy, ano ba ang pinagsasabi mo? Anong palasyo? Saang palasyo yan at kailan isasalin sa iyo ang pangangalaga sa mga mutya?" Sunod-sunod kong tanong kay Manoy. "Shh! Ang ingay-ingay mo. Ayaw nila sa'yo. Masyado ka raw madaldal." Ang galit na sagot sa akin ni Manoy. Pagkatapos
Pagkatapos ng usapang iyon ay hindi ko na siya muling nakausap dahil tinalikuran na niya ako at narinig kong umuusal siya ng panalangin na Latin. Kinabahan na talaga ako sa mga ikinikilos ni Manoy, kaya sinabi ko na ang lahat sa aking mga magulang at mga kapatid. Iyak ng iyak si nanay nang malaman ito at lahat sila ay ako ang sinisisi sa nangyari kay Manoy. Ilang araw pa ang lumipas ay nag-iba na talaga si Manoy. Hindi na ito naliligo at ayaw na rin kumain ng maayos. Madalas itong nagpupunta sa kagubatan at ilang araw ito bago umuwi. Maging ang mga kapitbahay namin ay natatakot na sa kanya dahil nagsasalita na ito sa daan at kung ano-anong Latin na salita ang kanyang pinagsasabi. At pagdating naman ng gabi ay nagwawala ito at umiiyak na parabang takot na sumisiksik sa isang sulok dahil kukunin daw siya ng mga kaluluwa. Wala na kaming nagawa, Kuya Bari, dahil isang araw sinaktan niya ang isa naming kapitbahay kaya labag man sa aming kalooban ay napilitan kaming itali si Manoy sa duldul. Kuya Bari, ang duldul po ay isang puno na pinutol at ginagawa ng 2 butas upang doon ipasok ang mga paa upang hindi na makalakad pa si Manoy at doon na lamang manatili sa loob ng isang kubo na ginawa ng aking tatay para sa kanya. Kuya Bari, sa totoo lang ay habag na habag ako sa nangyari kay Manoy Jose. Nakatingin na lang siya sa kawalan at hindi na niya alintala ang nangyayari sa kanyang paligid dahil mistula na siyang may sariling mundo. At sa tuwing sinusubuan ko siya ng pagkain ay hindi ko mapigilang pumatak ang mga luha ko dahil nakikita ko sa kanya ang isang dating matapang na lalaki na ngayon ay tinakasan na ng sariling katinuan nang dahil lang sa napulot niyang isang itim na libreta. Dahil sa pangyayaring ito, Kuya Bari, tuluyang naging baliw na ang aking kuya o masasabi kong naging bilanggo siya ng mga mutya. Marahil po dahil sa kapangyarihan na taglay ng mga mutya ay hindi niya ito nakontrol. Bagkus siya ang kinontrol nito. Napakalaking aral ang dumagok sa aming buhay dahil lang sa paghahangad ng kapangyarihan ng aking kuya. Isang kapangyarihan na kahit sino man ay maaaring hangarin, ngunit kapalit naman ito ay maaaring kabaliktaran. Katulad po sa nangyari sa aking kuya, hindi niya kinaya ang sumpa na taglay ng libretang itim. Isang kapangyarihan na nagtulak sa kanya sa kadiliman. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento. Sana po ay kapulutan ninyo ng aral ang aking naging kasaysayan. Huwag po tayong basta-basta magpapaniwala sa mga karunungang itim dahil baka ikapahamak pa natin ito. Lagi po tayong magdadasal at maniwala sa Poong May Kapal upang mailayo tayo sa kapahamakan. Lubos na gumagalang, Jaime. Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari, at sa lahat ng tagabakinig ng inyong programa. Ako nga po pala si Fidel. Isa po ako sa masugid ninyong taga-subaybay at ako po'y naninirahan dito sa lalawigan ng Cebu. Kuya Bari, hindi ko na lang po babanggitin pa ang eksaktong bayan namin upang maitago ko ang pagkakilanlan ng mga taong naging sangkot sa pangyayaring ito.
taong 1975. Binatilyo pa lang po ako noon. Nasa edad 14 nang magbakasyon kami sa bukid na karatig bayan lang ng aming baryo dito pa rin sa lalawigan ng Cebu. Dumating po kasi ang isa naming kamag-anak na galing pa sa Maynila, kaya inimbitahan kami ng aming tiyahin na umakyat sa kanila doon sa bundok. Ang tawag po minsan ng mga taga Cebu sa bundok ay bukid o bukirin. Kahit na po malayo ang bukid, ay excited kami na dumayo doon dahil marami daw pasalubong ang aming pinsan na si Artemio, at ang balita pa ay magkakatay ng baka at baboy, kaya halos buong pamilya namin ay umakyat sa bukid. Noong makarating kami doon ay nagkakasiyahan na. Nagsidatingan na rin ang iba naming mga kamag-anak mula sa iba't ibang bayan. Sa dami ng mga pagkaing nakahain at sa dami ng mga bisita ay nagmistulang fiesta na nga ang naging atmosfera sa paligid. Kuya Bari, napakasaya po ng araw na iyon at nagsilbing reunion na rin naming lahat dahil bihira na naming makita ang iba naming mga kamag-anak dahil sa pagiging abala na sa kani-kanilang mga trabaho. Ang iba ay nang ibang bansa na at ang iba naman ay nagpunta na sa Maynila. Habang kumakain kami, ay lumapit ang aking tiyahin na si Manang Rosing, kasama ang anak niyang si Artemio. Napakahabang kamustahan ang nangyari at tuwang-tuwa kami dahil maraming ang ibinigay na pasalubong sa amin ang aming pinsan na si Artemio. Uy, Manang Rosing, bakit hindi ko pa nakikita si Manong Rudy? Nasaan na ba siya? Ang tanong ni nanay kay Tiang. Kuya Bari, si Manong Rudy po ang asawa ni Manang Rosing. Naku, wag mo na nga intindihin yun. Maya-maya lang ay uuwi na rin yun. Nandoon pa siya sa sakahan at tatapusin lang daw niya ang pag-aararo. May natirang aararuhin pa raw pero konti na lang daw yun. Alam mo naman, yang si Rudy, naku, ayaw niyang nakatiwangwang ang lupa. Mahabang paliwanag ni Tia Rosing sa amin. Ngunit ang kasiyahang iyon ay napalitan ng matinding kalungkutan sa aming buong angkan. Habang nagkakantahan at nagkakainan, ay may biglang dumating na dalawang kalalakihan sa bahay ni Manang Rosing. Habol ang hininga ng dalawang lalaki na hinahanap si Manang Rosing. At noong makaharap na ni Tiya ang mga ito, ay halos panawan ng ulirat ang aking tiya at ang mga anak niya. Maging kami po ay nagulat sa ibinalita ng dalawang lalaki, Kuya Bari. Ayon sa kanila, tinaga daw po si Manong Rudy doon mismo sa sakahan. Ayon pa sa dalawang lalaki na saksi at nagpunta sa bahay ni Tiya, ay nagalit daw po ang mag-ama na may-ari ng kabilang sakahan dahil lumagpas po ng ilang metro ang dinaanan ng pag-aararo ng kalabaw ni Manong Rudy. Kaya po nagkasagutan ang aking tiyo at ang mag-ama na kapitbahay lang naman nila sa kabilang bukirin. Tarantang nagpunta po kaming lahat sa sakahan at doon po ay nakita namin ang kalunos-lunos na nangyari kay Manong Rudy. Tad-tad po siya ng taga sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan at halos hindi na namin siya makilala dahil naliligo na ito sa kanyang sariling dugo. Nabalot ng panaghoy at iyakan ng aming buong kamag-anakan ang sakahan na iyon kung saan naganap ang karumal-dumal na nangyari sa aking tiyuhin ng araw na iyon. At ang masakit pa, Kuya Bari, nang sugurin namin ang bahay ng mag-amang pumatay sa aking tiyuhin, ay nakatakas na po sila.
Sa murang edad ko po ng panahong iyon ay parang nagkaroon ako ng trauma sa mga nangyari. Lalo na at naaalala ko ang itsura ng aking tiyuhin na nakahandusay na ang katawan at wala ng buhay. Ang kasiyahan ng araw na iyon ay napalitan ng mga luha. Kuya Bari, ni hindi man lang nagkita ng araw na iyon ang aking pinsan na si Artemio at ang kanyang tatay na si Manong Rudy bago man lang ito pumanaw. Lahat po ay natulala dahil sa nangyari. Lahat ay halos walang nakapagsalita at pawang pag-iyak lang ang maririnig mo sa paligid, lalo na po ang pamilya ni Manong Rudy na punong-puno ng paghihinagpis. Inabot na kami ng madaling araw sa sakahan habang binabantayan ang bangkay ni Manong Rudy. Sinundo pa kasi sa bayan ang mga pulis at ang punerarya na magdadala sa kanyang bangkay. Hindi daw po pwedeng galawin ang bangkay hanggat walang alagad ng batas na mag-iimbestiga dito. Habang naroroon kami, ay hindi ko alam kung namamalikmata lang po ako, Kuya Bari, o sadyang may nakita talaga akong isang bilog na parang bolang apoy na tila paikot-ikot sa sakahan. Ngunit malayo po ang distansya nito sa amin. Natatanaw ko lang po ito sa malayo. Paikot-ikot ito sa ere ng ilang beses. At maya-maya pa ay bigla na lang itong nawala sa aking paningin. Bilang bata ay hindi ko na ito binigyan pa ng pansin dahil hindi ko naman alam kung ano ito. Noong dumating na ang mga pulis ay nagkaroon na ng imbestigasyon sa bangkay ni Manong Rudy. At sa tagal ng imbestigasyon, inabot na po ng pagsikat ng araw bago maibaba sa bayan ang bangkay ng aking tiyuhin. Bilang pakikiramay po sa aming tiyahin ay hindi na muna kami umuwi sa amin. Nanatili po kami sa bukid upang damayan sila. Maging ang iba pa naming kamag-anak ay ganoon din ang ginawa. Inasikaso ng mga nakatatanda ang gagawing paglalamay kapag inakyat na ang bangkay sa bukid sa bahay nila Manang Rusing. 9:00 na ng gabi nang dumating po sa bukid ang kabaong ng aking kawawang tiyuhin. Naging abala naman ang lahat at nag-umpisa na mag-iyakan ang aming mga kamag-anak. Napakalungkot ng gabing iyon, Kuya Bari. Ni sa hinagap ay hindi namin naisip na ganoon ang mangyayari. Para bang napakabilis na nangyari ang lahat. Marahil sa sobrang pagkaabala at sa sobrang pagkabigla ay nakalimutan ng maisilong sa puno ng duhat ang kalabaw nitong si Manong Rudy. Naalala lang ito ng aking tiyahin nang hindi niya matanaw ang kanilang kalabaw sa puno ng duhat ng gabing iyon. Tinawag ni Manang Rusing ang anak niyang si Artemio. Ang dalawa ko pang pinsan na pawang mga binata na rin na kunin ang kanilang kalabaw na naiwan doon sa sakahan. Ewan ko ba, Kuya Bari, kung ano ang pumasok sa aking isipan at nagpresenta na rin ako na sumama doon sa sakahan ng gabing iyon. Muntikan pa nga akong hindi payagan ni nanay at tatay dahil baka daw nasa paligid pa ang pumatay kay Manong Rudy at mapahamak pa ako. Ngunit nang magpresenta ang dalawa ko pang tiyuhin na sasamahan kami, ay pinayagan na rin ako na sumama na sa kanila papunta sa sakahan.
Habang binabaybay po namin ang daan papunta sa sakahan ay nakaramdam po ako ng pagsisisi kung bakit pa ako sumama. Iba pala ang maglakad sa bukid kung gabi na. Nakakatakot po dahil noong magpunta kami sa sakahan nang mabalitaan naming ang nangyari ay hapon pa lamang at maliwanag pa ang daan. At nakabalik po kami sa bahay ni Tia Rosing ay mag-uumaga na, kaya nanibago po talaga ako. Napakadilim po talaga ng paligid kahit na may dala pa kaming mga sulo na siyang tumatanglaw sa aming dadaanan. Tanging mga kuliglig at mga tunog ng mga panggabing ibon ang aming naririnig na nagpadagdag sa aking takot. Madawag ang daan papuntang sakahan sa kabilang bundok, kaya kinakailangan pang tagpasin ng aking mga pinsan ang mga sangang nakahambalang sa aming daraanan upang hindi kami masugatan. Matapos ang mahabang lakaran ay nakarating na rin kami doon sa sakahan. Mabuti na lang po at hindi nawala ang kalabaw ni Manong Rudy, kaya dali-dali na kaming tumakbo upang makuha ito. Noong malapit na kami sa mismong lugar kung saan nakita naming nakahandusay ang kawawang si Manong Rudy, ay bigla pong may nagliwanag sa gawing iyon. Nakakasilaw at maya-maya pa ay umangat ito sa ere at kitang-kita po namin na ang liwanag ay naging isang bola ng apoy. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Palibasa po ay laking bukid ang aking mga pinsan, ay alam na kaagad nila kung ano ang aming nakita ng gabing iyon. San Telmo, umatras kayo! Ang sigaw ng aking pinsan na si Artemio. Nabigla naman ako dahil sa mga pangyayari at nagulat na lang nang bigla akong hinatak ng isa kong pinsan na si Danilo upang tumakbo, kaya napatakbo na rin ako, Kuya Bari. Habang tumatakbo ay naguguluhan talaga ako kung bakit kailangan naming iwasan ang San Telmo. At hindi pa doon natapos ang aking kuryosidad sa San Telmo, Kuya Bari. Habang tumatakbo kasi kami ay nilingon ko ang humahabol sa aming bolang apoy. Sa kakalingon ko tuloy ay nadapa ako, Kuya Bari, kaya inis na inis ang pinsang kong si Danilo na binalikan pa ako at itinayo. Ang iba kong mga pinsan ay nauna na sa amin at patuloy na tumatakbo. Nariyan na ang San Telmo, Fidel! Dapa! Ang sigaw ni Danilo habang itinulak ang aking ulo sa damuhan. Sa akin pong pagkabigla ay hindi kaagad ako nakayuko, Kuya Bari, kaya kitang-kita ko ang pagdaan ng bolang apoy sa aming uluhan. At nagulat ako dahil nang makita ko nang malapitan ang bolang apoy ay may mukha itong bungo. Nakakatakot po talaga ang itsura nito dahil parang nagbabaga ang mga mata noong bungo na yun. Hindi ko po alam kung bakit nilampasan kami ng bolang apoy at tuloy-tuloy itong tumama sa isang puno ng akasya na nasa di kalayuan. Pagkatama ng bolang apoy sa puno ng akasya ay mas lalo kaming nagulat ni Danilo. Dahil nagkorting bulto ng isang tao ang bolang apoy na iyon at unti-unti na itong nalusaw hanggang sa naging usok na lamang. Ilang minuto rin kaming hindi tumayo sa damuhan
na aming pinagtataguan, Kuya Bari. Dahil natatakot kami na baka muling lumitaw ang bolang apoy at habulin na naman kami, kaya nakiramdam muna kami ng ilang saglit. Noong masiguro namin na wala na ito, ay tumayo na kami sa aming pinagtataguan. Tatakbo na sana ako, ngunit pinigilan ako ni Danilo. Bagkus ay hinila niya ako papunta sa puno ng akasya kung saan tumama ang bolang apoy. Teka lang, Insan, anong gagawin natin dyan? Ang inis kong tanong kay Danilo dahil sa halip na umalis na kami ay balak pa yatang puntahan ang puno ng akasya. Shh! Huwag kang maingay. Tingnan lang natin kung mayroong mutya ng San Telmo na iniwan. Dito bumagsak tingnan mo, kaya baka sakaling makita natin. Ang sabi ni Danilo na bigla na lang akong iniwan at tumakbo papunta sa puno ng akasya. Wala naman sa loob na sumunod ako dahil napakadilim talaga ng paligid at ayokong umalis na mag-isa dahil hindi ko alam ang daan pabalik sa bahay ni Tia Rosing. Ni hindi ko na nga matanaw dahil sa sobrang dilim ng paligid kung nasaan na sina Artemio at ang dalawa ko pang tiyuhin na nauna ng kumaripas ng takbo pauwi. Nabitiwan po kasi namin ni Danilo ang daladala naming sulu noong nagtakbuhan na kami. At mukha nga po na hindi nagkamali si Danilo dahil noong papalapit na kami sa puno ng akasya ay mayroong isang maliit na tila apoy na nagliliwanag sa damuhan na malapit sa puno. Noong lapitan namin ito ay mas lalo pa itong nagliwanag na para bang humihinga dahil patay sindi ito kagaya ng isang Christmas light. Halos maglulundag sa tuwa si Danilo nang makita ang nagliliwanag na bagay sa lupa na kasinlaki lang ng isang buto ng langka. Fidel, ito na nga ang mutya ng San Telmo na sinasabi ko sa iyo. Ang sigaw ni Danilo sabay dampot sa nagliliwanag na bagay. Ngunit nang damputin niya ito ay bigla niya itong nabitawan dahil mainit daw. Kung kaya ang ginawa nitong si Danilo ay kumuha siya ng ilang piraso ng mga dahon ng akasya at doon niya ibinalot ang nagliliwanag na bagay. Sigurado ka ba dyan? Sigurado ka na ba na iyan ang mutya ng San Telmo? Aanuhin mo naman yan? Sunod-sunod kong tanong kay Danilo. Ano ka ba, Fidel? Swerte ito, kaya nga itatago ko ito. Hindi naman po ako interesado sa mga mutya, kaya hindi ko nagaanong binigyan pa ng pansin ang iba pang mga sinasabi nitong si Danilo. Natigil lang siya sa pagpapaliwanag ng tungkol sa mutya ng San Telmo nang biglang sumulpot mula sa dilim sina Artemio at ang iba ko pang mga pinsan at tiyuhin. Binalikan pala nila kami at nag-aalala at isa pa ay hindi pa namin nakukuha ang kalabaw sa sakahan. Pasimple pa ngang bumulong sa akin si Danilo na huwag ko daw ipagsabi sa aking mga pinsan at tiyuhin na nakapulot siya ng mutya ng San Telmo. Kaya hinayaan ko na lang si Danilo at nanahimik na lang ako. Noong makauwi na kami sa bahay ni Manang Rosing ay nagtaka ako kay Danilo. Hindi na po siya nakipaglamay at umuwi na kaagad siya sa kanilang bahay na ilang distansya lang ang layo mula sa bahay ng aming tiyahin. Noong sumapit ang madaling araw, nakita ko po na lumabas na si Danilo sa kanilang bahay. Pumasok po siya sa loob ng bahay ni Manang Rosing at dire-diretso po siya sa harap ng kabaong ng aming tiyuhin.
Ilang minuto rin na pinagmasdan ni Danilo ang bangkay ni Manong Rudy sa kabaong at walang lingong likod itong umalis. Ni hindi man lang siya nagpaalam sa kahit sino sa amin. Natanawan ko na lang siya na nagmamadaling umalis, dala-dala ang isang sulo at dumaan sa sagingan sa likod bahay. Ipinagkibit balikat ko na lang po iyon, Kuya Bari. Inisip ko na lang na marahil ay may lakad lang po si Danilo kaya umalis ng napakaaga. Sa sobrang puyat ko po sa paglalamay ay hindi ko na namalayan na nakatulog na pala ako sa labas ng bahay. Nagising na lang ako dahil tumatama na sa akin ang matinding sikat ng araw mula sa silangan. Nakita ko na rin ang iba pa naming mga kamag-anak na nakatulog na rin sa mga bangko sa labas ng bahay. Ang iba naman po ay gising na at nagkakape na at kumakain na ng sopas. Dumating po si nanay mula sa loob ng bahay at may daladala itong mainit na kape at tinapay. Kasunod po ang aking tatay na may dala namang mainit na sopas para sa akin. Habang kumakain ay lumapit po sa amin ang nanay ni Danilo. Nagtanong siya sa akin kung nagpaalam ba daw sa akin si Danilo kung saan ito pupunta. Wala po akong naitugon dahil hindi naman nagpaalam sa akin si Danilo noong umalis ito ng madaling araw. Halata po ang pag-aalala sa mukha ng nanay ni Danilo. Paikot-ikot ito sa iba pa naming mga kamag-anak na kapitbahay lang nila Manang Rosing at ipinagtatanong nito si Danilo. Halos malibot na nito ang aming buong kamag-anakan. Doon sa bundok ay walang makapagsabi kung saan nagpunta ang kanyang anak na si Danilo. Kinagabihan ay may natanaw kaming isang tao sa kabilang bundok na naglalakad. Hindi po dapat namin mapapansin ang taong ito dahil nilamon na ng kadiliman ang buong kabundukan. Ngunit nakita namin siya dahil mula sa kanyang likuran ay may nakasunod na liwanag na korteng bilog, kaya inisip namin na may kasama ito na siyang nagdadala ng sulo. Ngunit noong papalapit na sa amin ang taong ito, ay nakita ng lahat na ang liwanag na nakasunod sa kanya ay isang San Telmo. Opo, Kuya Bari, hindi po sulo ang liwanag na iyon, kung hindi isang San Telmo raw po. At ang taong paparating ay walang iba kung hindi si Danilo. Noong salubungin ng nanay niya si Danilo, ay siya rin namang paglipad ng San Telmo paitaas at mabilis itong bumulusok patungo sa kabilang bundok at hindi na namin ito natanaw pa. Labis ang naging pag-aalala nilang lahat kay Danilo. Hindi nila ito tinigilan sa kakatanong kung saan ito nagpunta. Ngunit wala pong sagot si Danilo sa lahat ng kanilang katanungan. Tulala lang po siya at panay ang pag-iling sa tuwing siya ay tatanungin. Iniuwi na lamang po ng kanyang nanay itong si Danilo sa kanilang bahay dahil labis na itong nag-aalala sa ikinikilos ng kanyang anak. Maging kami po ay biglang nanibago dito kay Danilo. Napaisip po ako ng mga oras na iyon, Kuya Bari, lalo na at naging usap-usapan sa lamay na ang San Telmo daw po ay isang kaluluwa ng taong hindi matahimik. Masyado po akong naguluhan noong mga panahong iyong, Kuya Bari, dahil napapaisip ako tungkol sa San Telmo na humabol sa amin, pati dun sa napulot ni Danilo na mutya raw ng San Telmo at ang San Telmo na naghatid kay Danilo pa uwi.
Gusto ko na po sana na sabihin sa mga magulang ko at sa nanay ni Danilo ang lahat-lahat. Kaya lang po ay natatakot naman ako na baka magalit sa akin si Danilo at ang San Telmo kapag ginawa ko iyon. Palibhasa ay bata pa po ako noon kaya wala akong maisip na solusyon sa lahat ng aking mga iniisip ng mga oras na iyon. Ang akala po namin ay isang beses lang ang gagawing pag-alis nitong si Danilo ng madaling araw at halos gabi na ito kung umuwi. Dahil araw-araw na po niya itong ginagawa habang naglalamay pa kami kay Manong Rudy. At sa tuwing umuwi po siya sa gabi ay palagi po siyang inihahatid ng San Telmo sa bukana ng bahay ni Manang Rusing. At bigla na lang itong lilipad patawid sa kabilang bundok kung saan naroroon ang sakahan. Sinabi na namin kay Danilo na parati namin siyang nakikita na hinahatid ng San Telmo sa tuwing umuwi siya sa gabi. Ngunit tanging ngiti lang ang kanyang itinutugon sa amin. Kung kaya't nababahala na kami sa kanya dahil hindi talaga siya nagsasabi sa amin kung saan siya palaging nagpupunta sa tuwing umaalis ng bahay. Isang araw po iyon ng Sabado, huling lamay na para kay Manong Rudy dahil ililibing na ito kinabukasan, araw ng Linggo. Nagulat na lang po ang lahat ng naglalamay dahil dumating ng tanghali si Danilo at may kasama na itong mga pulis. At nagulat kami sa aming nalaman. Nahuli na raw po ang mag-amang pumatay kay Manong Rudy at si Danilo ang nakapagturo sa kanila kung saan nagtatago ang mga ito. Sa kabilang bayan po ng Cebu nagtago ang mga sospek, ngunit hindi namin alam kung papaano ito nalaman ni Danilo. Maging si Danilo man po ay hindi niya maipaliwanag sa amin kung papaano niya natuntun ang mga pumatay kay Manong Rudy. Ang alam lang daw po niya ay parang may nagtuturo sa kanya at bumubulong na maghanap sa mga ito. Iyon pala ang laging ginagawa nitong si Danilo sa tuwing umaalis siya ng madaling araw at gabi na kung umuwi. Halos maluha si Manang Rusing nang malaman niya ang lahat mula kay Danilo. Si Manong Rudy na daw po ang gumawa ng paraan upang mabigyan siya ng katarungan sa kanyang pagkamatay bago man lang ito humimlay sa kanyang huling hantungan. Noong marinig ko po ito, ay palihim kong kinausap si Danilo. Tinanong ko po sa kanya kung may kinalaman ang mutya ng San Telmo kaya nahuli ang mga pumatay kay Manong Rudy. Tumingin lang siya sa akin at tanging pagtango at ngiti lang ang isinagot sa akin ni Danilo. Kung kaya nagkaroon na ako ng interes sa mutya ng San Telmo na nakuha ni Danilo. Ang mutya ng San Telmo ang tumulong sa kanya upang makamit ang katarungan na para kay Manong Rudy. Ilang taon din po ang lumipas, Kuya Bari, at nabalitaan namin na nahatulan na ang mag-ama na pumatay kay Manong Rudy at inilipat ang mga ito sa pambansang piitan sa Muntinlupa. Magpasa hanggang ngayon, dahil sa pangyayaring iyon, Kuya Bari, ay talagang namangha po ako at hindi talaga makapaniwala na dahil lang sa mutya ng San Telmo ay nalutas ang krimeng nangyari kay Manong Rudy. Ngunit dumaan ang ilang panahon. Hindi na namin muling nakita pa
ang San Telmo. Matapos po ang pangyayaring iyon, ay bumalik na sa dating katinoan itong si Danilo. Ngunit nasa kanya pa rin daw ang mutya ng San Telmo. Nananatiling nakatago na lang daw ito sa kanyang kabinet at siya lamang ang nakakakita noon. Isang pangyayari sa aming buhay ang hindi ko po malilimutan, kaya ko po ito isinulat sa inyong channel, Kuya Bari. Isang kakaibang karanasan ang nagbigay linaw sa mga bagay na hindi basta-basta malulutas ng pangkaraniwang tao. Isang kababalaghan ang tumapos sa mga katanungan namin dahil lang sa isang mutya ng San Telmo. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari, at maraming salamat po sa pagbibigay daan ninyo sa aking liham at pagpalain po tayo ng puong may kapal sa ating pang-araw-araw na kabuhayan. Lubos na gumagalang, Fidel. Isang mapagpalang araw po sa inyo, Kuya Bari. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Paeng. Nakatira dito sa baryo ng Negros Occidental. Ang kwentong aking ibabahagi sa inyo ay hango sa aking tunay na karanasan noong ako ay nagtatrabaho pa lamang bilang isang kartero sa aming bayan. Taong 1976 nang maganap ang pangyayaring hindi ko po malilimutan. At nasa edad 19 na taong gulang na ako ng mga panahong ito. Dahil sa uri ng trabaho ko bilang isang kartero o tagahatid ng mga sulat sa malalayong baryo, ay hindi ko maiwasang gabihin sa daanan bago ako makauwi ng aming bahay. Isang umaga, abala akong kumukuha sa aming opisina ng mga padalang sulat galing Maynila para ihatid sa mga kabahayanan sa isang liblib na lugar. Matapos kong kolektahin at ipunin ang lahat ng sulat, ay inilalagay ko iyon sa isang karton at itinatali sa aking bisikleta. Iyon pa lang ang unang pagkakataon na mapasok ko ang baryong aking paghahatiran ng mga sulat. Hindi kasi ako ang naka-assign sa baryong iyon, kung hindi ang isa kong kasamahan sa trabaho. Subalit hindi ito nakapasok ng araw na iyon dahil may importante itong pinuntahan. O ano, paring Paeng, kaya mo na yan, basta mag-iingat ka sa baryong iyon, ha? Balita namin kasi may aswang doon. Wika ng sekretarya bago iniabot nito sa akin ang mga nakasulat na address. Kaya nga si Carlito, kapag naghahati doon ng mga sulat, hindi nagpapaabot ng dilim sa baryong iyon. Kasi marami na raw mga dayo na pumapasok doon, pero hindi na nakakalabas pa. Dagdag pang wika ng isa sa mga kasamahan ko sa trabaho. Ay sus! Nagpapaniwala naman kayo dyan. Hindi totoong may aswang. Panakot lang yan ng mga matatanda noon, ano ka ba? Ngiting-ngiti ko pang sagot sa asaran ng mga ito. Pagkatapos kong ilagay lahat ang mga i-deliver kong mga sulat sa aking bisikleta, ay kaagad na akong umalis. Inabot ako ng mahigit 3 oras bago ko narating ang baryong paghahatiran ko. Nang makarating na ako sa baryong iyon, ay kaagad na tinungo ko ang mga address na nakalagay sa mga sobreng aking paghahatiran at isa-isa kong itong ibinigay. Makalipas ang halos 3 oras ay malapit ko nang marating ang dulo ng baryo. Ngunit bigla akong nakaramdam ng gutom, kaya sandali akong huminto sa nag-iisang karinderya na madadaanan ko sa baryong iyon.
Pagkarating ko sa karinderya ay itinabi ko ang aking bisikleta at pumasok ako sa loob. Habang namimili ako ng pagkain ay may napansin akong isang matandang lalaking nakaupo sa di kalayuan. Nasipat ko itong masama ang titig sa akin at tila nanlilisik ang kanyang mga mata. Kaya mabilis ko nang iniwas ang aking tingin dito at ipinagpatuloy ko na lang ang aking pamimili ng ulam. Pagkatapos kong makapili ay umupo na ako. Bahagya kong inilibot ang aking paningin sa kabuuan ng karinderya. Ngunit hindi ko na nakita pa ang matandang nakatingin sa akin kanina. Makalipas lang ang ilang minuto ay inilapag na ng matandang lalaking may-ari ng karinderya sa lamesa ang pagkaing aking inorder. Pagkalapag nito ay bumulong ito sa akin at nagwikang mag-iingat ako at huwag nang magpapagabi pa sa kanilang baryo. May iniabot din ito sa akin. Nang tingnan ko naman iyon ay napansin kong isa iyong bilog na kulay tanso at may guhit sa gitna ang bagay na ibinigay nito sa akin. Iingatan mo yan. Ikaw lang ang binigyan ko niyan. Wika sa akin ng matandang may-ari ng karinderya. Manong, anong bagay po ito? Pagtataka kong tanong dito at tinitigan ko ang ibinigay nito sa akin. Iyan ay isang uri ng medalyon. Ang tawag dyan ay medalyon ni San Benito. Sagot nito sa akin. Manong, teka lang ha. Bakit niyo po ako binibigyan ng medalyon? Tsaka para saan ito? Tanong ko sa may-ari. Magagamit mo iyang bilang isang proteksyon sa iyong sarili. Dahil nakikita kong marami ka pang ihahatid ng mga sulat at sigurado kong aabutin ka ng gabi sa dulo ng aming baryo. Pagpapaliwanag nito sa akin bago bumalik na sa kusina. Pagkatapos kong kumain ay nagpaalam na ako sa may-ari at mabilis nang sumakay sa aking bisikleta. Dapit hapon na nang matapos kong ma-deliver ang lahat ng mga sulat sa dulo ng baryong iyon. At sigurado kong aabutin ako ng gabi bago makalabas kapag hindi pa ako nagmadali pa. Kaya binilisan ko na ang aking pagpadyak sa aking bisikleta upang bago pa man sakupin ng dilim ang kalangitan ay makalabas na ako sa baryong iyon. Medyo nakakaramdam na rin ako ng takot ng mga sandaling iyon dahil wala nang kabahayan ang gilid ng kalsadang dinadaanan ko at nahihirapan pa akong magpadyak sapagkat hindi na sementado ang kalsadang iyon at marami na ang matutulis na bato dito. Habang binibilisan ko ang aking pagpadyak ay may kakaiba akong nararamdamang presensya. Tila ba may sumusunod sa akin mula sa masukal na damuhan sa gilid ng daanan. Hanggang sa bigla na lang akong nagulat nang may nasipat ako sa salamin ng aking bisikleta na may humahabol sa aking malaking kulay na itim na aso mula sa likuran. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Nakakarinig na rin ako ng paghuni ng wakwak at ang pagpagaspas ng mga pakpak nito.
Natatakot at kinilabutan ako ng mga sandaling iyon. Subalit, kailangan kong bilisan pa ang aking pagpadyak ng aking bisikleta upang hindi ako maabutan ng aswang. Kahit tagaktak na ang pawis ko at hingal na ako, ay hindi ko na iniinda iyon. Ang tanging nasa isip ko lang ng mga oras na iyon ay makarating ako sa kabahayanan dahil madilim na at may mga kakaibang nilalang ang humahabol sa akin. Hanggang sa dumating na ang oras na hindi ko inaasahan. May isang hayop ang malakas na bumundol sa gulong ng aking bisikleta mula sa likuran. Kaya ubod lakas na tumalsik ako at bumagsak sa lupa. Sandali pang hindi ako nakakilos sa pagkakabigla ko nang bumagsak ako ng malakas sa lupa at tumama ang aking puwitan sa matulis na mga bato. Maya-maya pa ay may nakita akong taong may pakpak sa ere. Mabilis na papalapit ito sa akin at akmang dudumugin na ako nito. Nang hihilakbot ako nang makita ko ang aswang, kaya nagsisigaw na ako at humingi na ng tulong. Madilim na ng mga oras na iyon. Mabuti na lang at lumabas na ang buwan, kaya kitang-kita ko sa liwanag ang hitsura ng aswang habang pumapagaspas ang pakpak nito. Tila isang baboy ramo ang mukha nito na mayroong malalaki at matutulis na ngipin. Nagtataasan rin ang mga buhok nito habang ang mga mata naman nitong kulay pulang nag-aalab sa dilim. Parang isang aso ang tunog nito na sumisinghal na tila ba nagsusuka. Binabalaan kita kanina, Joselito. Ang sabi ko sa iyo, huwag mong galawin ang batang ito. Ngunit hindi ka nakinig. Ngayon, magtutuos tayong aswang ka. Hindi ka marunong sumunod sa usapan. Sigaw ng boses matanda na nagmumula sa likuran niya. Gulat na nilingon ko kung saan nanggagaling ang boses na sumisigaw sa aswang. Nang lingunin ko iyon, ay nakita ko ang matandang may-ari ng karinderya. Manong, ano pong ginagawa mo dito? Delikado po dito, saka kilala niyo ba yung aswang na yan? Utal na tanong ko sa matanda at tumayo na ako para lumapit dito. Patuloy namang lumilipad sa ere ang aswang. Oo, kilala ko ang aswang na iyan. Yan yung matandang tumitig sa iyo kanina sa karinderya. Huwag kang mag-alala, bata. Alam ko ang ginagawa ko at kayang-kaya kong talunin ang aswang na yan. Sagot nito sa akin. Napansin kong may suot-suot itong medalyon at may hawak din itong buntot pagi. Iniabot ng matanda sa akin ang buntot pagi at nagsabi itong huwag akong mag-atubiling hampasin ng buntot pagi ang aswang kapag lumapit na ito sa akin. Pagkaabot sa akin ng buntot pagi ay mabilis na itong tumakbo pasugod sa aswang. Namangha ako sa inesta ng matanda dahil kung kumilos ito ay parang hindi matanda. Mas mabilis pa itong kumikilos kaysa sa akin. Nakita kong nasugatan ang aswang sa ginawa ng matanda kaya mas lalo pa itong nagalit. Habang dinudumog ng aswang ang matanda ay mabilis akong tumakbo papalapit dito. Pagkalapit ko sa aswang
ay kaagad kong hinampas ng buntot pagi, kaya mabilis itong humarap sa akin at umangil ng ubod ng lakas. Kahit anong pilit pa ng aswang na lumapit sa akin, ay hindi ko malaman ang dahilan kung bakit hindi ito makalapit. Sa halip ay umaangil lang ito ng malakas bago tuluyan na lumipad ito papalayo. Pagkatapos ng kaganapang iyon ay kinuha ko na ang aking bisikleta. Naglakad na kami papunta sa bahay ng matanda. Noong nasa bahay na kami ng matanda ay doon na niya inihayag ang lahat. Ayon sa kanya, ang pangalan niya ay si Tata Ponciano at dati siyang albularyo. Mula daw ng mayanggaw ang kanyang kapatid na si Joselito at hindi niya iyon mapagaling ay huminto na siya sa pagiging isang albularyo. Sa halip ay tinutulungan na lang niya ang kanyang anak sa pag-aasikaso sa kanilang karinderya. Ang kapatid naman nitong si Joselito ay sa dulo ng baryo nila iyon nakatira. Ngunit kahit aswang ang kapatid niya ay mariin niya itong pinagbabawalan na maminsala sa kanilang baryo. Pero minsan talaga ay hindi niya ito mapipigilan, lalo na kapag nalamang may dayo sa kanilang baryo. Mas nanaisin pa niyang patayin na lang ito kaysa makapaminsala paulit ng ibang tao. Tatang, ano pong ibig niyong sabihin? Nagtatakang tanong ko dito. Anya ay yung kutsilyong isinaksak niya sa aswang ay may lason at ilang oras na lang ang itatagal ng aswang at tuluyang mamamatay na iyon. Maluhaluhang pahayag ni Tata Ponciano sa akin. Pagkatapos naming mag-usap ay hinatid na ako nito sa labasan ng baryo. Ngunit bago pa ako tuluyang umalis ay nagpasalamat muna ako sa pagkakaligtas nito sa akin sa aswang, kahit ang kapalit nito ay ang kamatayan ng kanyang kapatid. Magmula noon ay hindi na ako muli bumalik pa sa baryong iyon. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Maraming salamat po. Gumagalang, Paeng. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.